Jumbo General Apalit, grabe. Ngayon lang ako nakapunta dito. First time natin dito guys. And they just recently opened February of this year. And grabe, para palang airport. Ang galing. First time natin dito sa Jumbo General Apalit. Anong masasabi mo? Malamig. Malamig. Ang aircon. Oo, tama. Malinis. Aha. Bagong-bago. Very convenient mag-bumili. Napansin mo ba? Para siyang airport. Oo. Di ba? Ang laki ng... Para siyang airport terminal. Ito yung baggage counter. Mga ganyan. Yun guys. Airport feels. Jumbo General Apalit. This is one of the most clean, neat, and most convenient na supermarket na nakita ko guys. They have like 16 bays for the counter. Maluwang, high ceiling, and kung gusto nyo magpalamig, yun, punta lang kayo dito guys. Malamig na malamig dito. Hello po. Hello po. Hi ma'am. Hello sir. Hello sir. Hello sir. Bukod sa mga groceries na kailangan natin for our daily consumption, meron din silang section dito for this. So notice guys, meron tayong mga appliances, mga cabinets, meron din tayong mga beds and bed frames. What else? I see some tables and chairs done. Actually guys, so sa tingin ko, isa to sa mga napaka-gandang nangyari dito po sa Apalit, Pampanga. So imagine guys, dito po sa Apalit, Pampanga, hi! Meron na tayong one-stop shop. So you go here for your groceries, mga necessities na kailangan ninyo. At the same time, meron tayong section dun sa banda sa entrance natin in which you can enjoy other amenities. So meron dito guys mga iba-ibang restaurants, may mga boutiques, you also have a pharmacy, meron din tayong mga lugar kung saan ma-enjoy nyo yung mga favorite food no, at tambayan. So napakaganda guys. You go here, go finish your groceries, and right after that you can enjoy yung mga amenities nila dito all in one place. Nandito tayo ngayon sa second level ng Jumbo General Apalit. At eto naman yung mga available na pwede nyo pong ma-enjoy dito. So first off, meron tayong Happyland, isa po siyang kiddie playground. Nandito rin ang Mr. DIY. Ayan guys, hi natin yung mga kasama natin. Sir, hi! Shout out sir! Ayan! So si Mr. DIY guys, halos nandito lahat. Halos nandito lahat ng mga kailangan din natin on a daily basis. Coming soon, nakakabangan natin. But aside from that guys, dito sa second level, nandito si Wingflix. It's an unlimited fries, wings, wrap, pasta, steak, sa mga Shanghai. Place to check out. And then dito pa rin sa second level, yung sa air-conditioned area natin, nandito ang Fun Nation. Nandito naman tayo sa kanilang alfresco area. Dito guys, may enjoy nyo yung lugar, and at the same time mga food na available dito. So meron tayong tabs, which is a street food style Korean street food, and of course coffee. Hindi mawawalang coffee dito syempre. And finally guys, we are back dito sa first level. And dito naman guys, meron tayong mga iba-iba ring mga for takeaways na mga pagkain. So isa-isahin natin sila.
ayun nga guys, for all your grocery needs, at the same time, kung kayo po ay naghahanap ng mapapag food tripan or a place for you to be entertained, lalo na sa mga kids, and guys, go check out Jumbo Genera Apalit. This is a newly opened establishment dito po sa Apalit, Pampanga, and congratulations, this is one of the greatest sa mga nangyari po dito sa Apalit dahil meron na po tayong puntahan. So ayun guys, if you like this video, please give it a thumbs up, share it with your friends. We hope to see you in the next one. Peace out. Bye guys.